Magandang araw, Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Mga katropa, ating alamin, ano nga ba ang kwento ng baryang ito? Sino nga ba si Pangulong Ferdinand E. Marcos? Ubers, Republika ng Pilipinas, 5 piso. Reverse, ang bagong lipunan, ika-21 ng Setyembre, 1972, Pangulong Ferdinand E. Marcos, 1975. Sa ngayon, si Ferdinand Emmanuel Edralin Marcos ang may pinakamahabang panahon sa panunungkulan bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Nagwagi siyang Pangulo sa halalang 1965 at muling nahalal noong 1969. Ngunit bago matapos ang administrasyon niya ay nagdeklara siya ng batas militar noong 1972 at nagpairal ng diktadura hanggang 1986. Isinilang si Marcos noong ika-11 ng Setyembre 1917 sa Sarat, Ilocos Norte, kina Mariano Marcos at Josefa Edralin. Hinangaan siya ng katalinuhan. Sa Universidad ng Pilipinas siya nagtapos, mula mataas na paaralan hanggang abogasya at lagi siyang nangunguna sa klase. Nagtapos siyang cum laude noong 1939 at nagkamit ng President Quezon Award sa kanyang thesis. Sumikat din siya bilang magaling na abogado at bayani sa digmaan. Habang nagre-repaso para sa bar, ay ipiniit siya dahil sa hablang pagpatay kay Julio Nalundasan. Siya ang nagtanggol sa sarili sa hukuman. Ang resulta, naabsuelto siya sa kaso at nanguna pa sa bar. Nagwagi siyang kongresista noong 1949, 1953 at 1957. Sa panahong ito niya nakilala ang binibining Maynila na si Imelda Romualdez at pinakasalan. 3 ang anak nila, sina Jaime, Ferdinand Jr., Bongbong at Irene, at 2 sa kanila ang aktibo sa politika. Naging senador siya noong 1959 at naging Pangulo ng Senado pagkaraan ng eleksyon 1961. Tinalo niya si Macapagal sa eleksyon 1965. Muling nahalal noong 1966 at nagdeklara ng batas militar noong 1972 para di umano supilin ang lumalalang pambansang krisis. Nagpatuloy ang krisis kahit inalis niya ang batas militar noong 1981. Noong ika-21 ng Agosto 1983, bumalik sa Pilipinas si Benigno Ninoy Aquino Jr., ang kinikilalang pangunahing leader oposisyon, at pinatay sa tarmac ng Manila International Airport, Ninoy Aquino International Airport ngayon. Lumika ito ng higit na kaguluhan. Napilitang tumawag si Marcos na halalan noong ika-7 ng Pebrero 1986 at nakalaban niya si Corazon Cory C. Aquino, biyuda ni Ninoy.
Ang malubhang dayaan sa halalan ay sinundan ng isang kudita noong ika-22 ng Pebrero 1986 na tinangkilik ng taong bayan at naging tinatawag na People Power sa kahabaan ng EDSA, Epifanio de los Santos Avenue. Tumakas patungong Hawaii si Marcos at ang pamilya noong ika-25 ng Pebrero 1986. Doon na siya iginupo ng matagal ng karamdaman noong ika-28 ng Setyembre 1989. Mga katropa, tandaan sina si Pangulong Ferdinand E. Marcos, ang may pinakamahabang panahon ng panunungkulan bilang Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Nagwangi siyang Pangulo sa halalang 1965 at muling nahalal noong 1969. Ngunit bago matapos ang kanyang administrasyon ay nagdeklara siya ng batas militar noong 1972 at nagpairal ng diktadura hanggang 1986. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalos.